Ganito ang napagsapit ng haring kaibig-ibig. Nang siya ay managinip, isang gabing naiidlip. Di umano'y si Don Juan, bunso niyang minamahal, ay nililo at pinatay ng dalawang tampalasan. Nang patay na'y inuhulog sa balong, hindi matarok. Ang hari sa kanyang tulog, nagising na nalulunos. Dahil dito'y nangayayat, naging parang butot balat, naratay na't nababakas ang dating ng huling oras. Sa kalooban ng Diyos, may nakuhang manggagamot. Ito na nga ang nakatalos sa sakit ng haring bantog. May isang ibong maganda, ang pangalan ay Adarna. Pag naririnig mong kumanta, sa sakit ay giginhao. Kaya mahal na monarka, iyan po ang ipakuhat, gagaling na walang sala, ang sakit mong dinadala. Nang sa haring mapakinggan ang hatol na kagamutan, kapag dakay inutusan ang anak niyang panganay. Sa masamang kapalaran, hindi sukat na asahan. Nang sumapit sa ibabaw, kabayo niya'y namatay. Sa masamang kapalaran, ang prinsipe nakatagal. Narating ding mahinusay ang tabor na kabundukan. Natira sa pamamanglaw at inip ng kalooban. Yamang walang hinihintay, mamahinga ang mainam. Tila naman isang tuksot, kasawian ni Don Pedro. Ang adar ng may engkanto, dumating ng di nainong. Ugali nitong Adarna matapos ang kanyang kanta. Ang siya'y magbawas muna bago matulog sa sanga. Sa masamang kapalaran, si Don Pedro napatakan. Biglang naging batong buhay sa punong kinasandalan. Si Don Diego inatasang hanapin ang naparawan. Ang prinsipe di sumuway at noon di nagpaalam. Hindi niya nalalamang siya pala'y nakadatal. Sa tabor na sadyang pakay, dikit ay di ano lamang. Noon niya napagmalas ang puno ng Pedras Platas. Dahot sangay kumikintab, ginto pati mga ugat. Nang ang gabi lumalim na, kalangitan ay maaya. Si Don Diego'y namahinga, sa batong dooy nakita. Sa upoy di natagalan, ang prinsipe naghihintay. Ibong Adarna'y dumatal mula sa malayong bayan. Sa lambing ng mga awit, ang prinsipe nakikinig. Mga matay na papikit, nakalimot sa daigdig. Matapos ang pagkukoplas, ang Adarna ay nagbawas. Si Don Diego nasa tapat, inabot ng mga patak. Katulad din ni Don Pedro, siya'y biglang naging bato. Magkatabi at animoy, mga puntod na may multo. Nainip sa kahihintay ang Burbanyang kaharian. Amay hindi mapalagay, lumubha ang karamdaman. Ama ko'y iyong tulutan, ang bunso mo'y magpaalam. Ako ang hahanap naman ng iyo pong kagamutan. Ang bindisyo'y iginawad ng may luhang nalalaglag. Gayon din ang inang liyag, kalungkutay di masukat. Di gumamit ng kabayo sa paglalakbay na ito. Tumalaga ng totoo sa hirap na matatamo. Duoy kanya natagpuan, isang matandang sugatan. Sa hirap na tinataglay, lalambot pusong bakal. Sa lalagay dinukot na yaong tinapay na dala, iniabot ng masaya sa matandang nagdurusa.
Mulit-muling pasasalamat ang masayang binibigkas at sa nais makabayad sa prinsipeng nagpahayag. Kaya ngayon, ang piling ko ay itanim sa puso mo. Mag-ingat kang totoo at nang di ka maging bato. Sa puok na natatanaw ay may kahoy kang daratnang. Dikit ay ano lamang kawili-wiling titiggan. Oy, huwag kang titigil at sa ganday mabumalik. Sapagkat ang mararating ang buhay mo'y magmamaliw. Sa ibabay, tumanaw ka, may bahay na makakita. Humayo na si Don Juan sa dampang kanyang natanaw. Pagtao po ay dinungaw ng ermitanyong may bahay. Inanyayahang pumanik, maya-maya pa'y nagniig. Ermitanyo ay kay bait, kay Don Juan may pag-ibig. Lahat na po ay binata ng dahilan sa Adarna. Ibong matamis kakanta na lunas sa aking ama. Don Juan, iyong hanap mo'y paghihirapan mong totoo. Ang Adarna may engkanto na walang pang tumatalo. 7 awit na maganda, 7 rin at iba't iba sa lahibong itsurang ilalabas na ng Adarna. Upang iyong matagalan, 7 kantang maiinam, kita ngayon ay bibigyan ng sasaantok ay panlaban. Narito ang labahat, 7 dayap na hinog na iyong dalhit nang huwag kang talunin ng engkantada. Bawat kantang pakikinggan, ang balat mo ay sugsugatan. Saka agad mong pigaan ng dayap ang hiwang laman. Matapos ang 7 kanta, magbawas ang Adarna. Ilagang mapatakan ka nang wala isa'y magdusa. Dihin mo rin tong sintas. Pagkaginto ay matingkad, itali mo sa pagkahawak sa Adarnang mag-aalpas. Yumauna si Don Juan sa tabor na kabundukan, nang maagang maabangan yaong ibong kanyang pakay. Natukso nang matulog si Don Juan nanunubot. Ang labaha ay dinukot at ang palad ay binusbos. Amang ngiti sa balat, hinigaan ng dayap. Sa hapday halos maiyak, dugoy bumukal sa sugat. 7 kantay pinagwakas nitong ibong sakdal dilag. Ito rin ang naging sugat ni Don Juan nagpupuyat. Agad niyang sinunggaban, sa paay biglang tinangnan, at ginapos ng matibay ng sintas na gintong lantay. Si Don Juan ay sumalok ng tubig na inuutos, at sa batong nakapuntod, dahan-dahan ibinuhos. Nagsilakad na ang 3, katuwa ay nag-ibayo. Ngunit, etong si Don Pedro may masama palang tungo. Kung ngayon ay madalhin si Don Juan ay patayin, kung patay na iwan natin ang Adarna na may dalhin. Inumog na si Don Juan na di naman lumalaban. Suntok, tadyak sa katawan, kung dumapoy walang patlang. Sa palasyo nang dumating ang magkapatid ni Taksil, sa amay agad na nagturing. Ang Adarna ay dala namin. Ang Adarna? Kung ito nga'y pagabat pagkapangit pala niya. Iboy ayaw ring kumanta, pagkat dinaramdam niyang yaong may-ari sa kanya sa palasyo ay wala pa. Samantalang sa palasyo, pangyayari ay ganito. Si Don Juan lugong-lugo, gagapang-gapang sa damo. Birheng inang marilag, tanggulan ng nasa hirap, kahabagan, di man dapat ang aliping kapuspalad. Di ko maubos, isiping kapatid ko ay nagtaksil. Kung sa ibon po ang dahil, kanila niya't di na akin.
sikat sa